Coffee time, let's go. Start your day right. Let's make coffee. Morning. Ano gagawin natin today? Edit yung content, Bright Diamond Aquatics. Kayo, nag-get mo bang commercial? Anong nagpapabisi sa inyo, lalo na ngayong pandemic? Business ba kayo? Vlogger din ba kayo? Editors, entrepreneurs, business na ganyan. What completes your day on a weekday? Kasi weekend, syempre medyo chill tayo. And then, Sunday, yan, family day. Saturday, chill with then kami, with my wife. Good thing about business is, yes, hawak mo oras mo, pero yan, does not mean na pagkasarado na yung negosyo mo or close na for the day, tapos na din yung araw mo. Marami ka pang iisipin, marami ka pang ano pang pwede idagdag, kamusta yung sales and everything, gastos, mga ganun, kwento nyo. And sa comments, kwento nyo, lagay nyo kung ano yung diskarte ninyo on a daily basis, lalo na ngayong pandemic. Kung may business ba kayo, anong page ninyo, baka pwede nating tulungan yan na syempre ma-like din natin ng mga viewers din. Sige nyo lang sa comments para tulungan tayo. Coffee! Crap. So yun, kung may viewer man tayo dyan na naka Insta360 na One R action cam, anong mic ang gamit ninyo? Kasi feeling ko parang, ang sabi nila, Rode mic, kaya napamahal naman ng Rode mic para gamitin yun eh. Ang gamit ko kasi ng mic dun sa mirrorless ko, dun sa M50 ko, Deity ang brand. V-Mic D3 yung model niya. Pero hindi siya gumagana sa hindi siya gumagana dito sa Insta360. Hindi gumagana sa One R. So, gumawa ako ulit para yung lapel naman na mic. Boya BY-M1 Pro yung kinuha ko. Feeling ko medyo mahina pa din eh. Alam nyo, kailangan mo sumigaw para marinig ka. So, okay pa yung ganyan, yung onboard na mic, yung internal na mic ng Insta360. Medyo okay. Sinubukan ko din. Pero kasi mas gusto ko yung pagka nagpa-vlog ako, yung syempre yung malinaw yung boses mo. Mas okay pa rin yung mic eh. So, yung quality kasi nung sa R50 nga, pag nakakabit yung date, sobrang liwanag nung boses ko. Kaya lang, pagka ganito, medyo rinig lahat. Yun, kasi shotgun mic. So, kung saan lang nakatutok yung microphone, yun lang yung focus nung nung receiver niya. Unlike pagka may pag internal mic, katulad nito, kung ano-ano naririyan. I'm sure naririnig din niyo yung mga, yung rumiredondo na motor. Tumatahol na aso kanina. Pagka kasi yung date yung gamit natin, hindi niya maririnig yun. Halos parang bulong na lang yung niya dahil may noise cancelling siya. Hindi niya naririnig yun sa side and sa likod niya. Sa harap lang talaga kasi siya nakatutok. Yun lang yung focus niya. Kung bago ako nga pala sa channel ko, don't forget to click on subscribe and yung bell din, click mo para notified ka lagi pag may bagong content. Habang tumatagal tayo, i-improve natin yung mga contents natin, i-improve natin kung paano natin shoot, improve natin paano natin ini-edit. So, maganda tong journey na to. Samahan nyo ako sa journey ni Chino de Dios from being a beginner vlogger. Tignan natin kung
papala rin tayo. Pag-irapan natin. Tulad yan, kung sino man yung mga viewers, maraming salamat. Malaking tulong yung pag-subscribe ninyo sa channel ko. Malaking tulong yung pag-subscribe ninyo sa channel ko para makita din ninyo. Hopefully, ma-inspire din kayo sa experience. Masaya maging vlogger. Baga ito yung outlet ko instead na yung iba. Katulad na iba, ang outlet nila or ang pastime nila is games. Mobile games, pwedeng PC games or console. Sa akin naman, ang hobby ko is, ayan nga, tulad nito, motovlogging, gadgets din, accessories, hobbies, yan, aquascaping. May business din kami kasi na aquascaping. So, pini-feature ko din yung mga gawa ng mga sikat na aquascapers dito sa Pilipinas. So, makikita din niyo sa mga contents na mga ina-upload ko. Kung mapapansin din nyo, may mga contents din na English. Kasi, kumbaga, yun namang mga content na yun are made para sa inyong lahat. Kumbaga, may mga foreigners din na nanonood doon. So, yung mga foreigners na interesado din dun sa aquascaping hobby or kung ano man yung nare-review natin, pwedeng gadget, pwedeng hobbies. Motovlogging, mostly Tagalog kasi so motovlogging, mostly Tagalog ang ano natin, ang language natin para sa mga Pinoy katulad niyo. So, yun ang focus naman natin would be mga Pinoy audience para sa motovlogging. Mga ibang niche, mga ibang content, yan, para sa ito, mga international naman na viewers. Kung meron kayong kung plano ninyo maging vlogger, ano ang magiging ninyo? Anong magiging specialties? Saan magsa-specialize yung channel niyo? Anong niche? Anong niche ang pipiliin niyo para sa niyo? Lagay niyo sa content para pag-usapan natin. Baka okay yan or baka may input kami diyan katulad ng mga ibang mga ibang vloggers din na makakapanood nito. Baka meron din kaming input dyan na makakatulong para makapagsimula kayo. Ako siguro lang, tingin ko, kung gusto niyo mag-start maging vlogger, simulan niyo lang sa phone niyo kasi hindi niyo malalaman unless simulan ninyo and mag-upload kayo ng very first video ninyo. Yung very first video naman, hindi naman namin ina-expect, hindi naman natin ina-expect na sobrang ganda na niya katulad ng mga talagang YouTubers na may production crew na may editors na din. Tayo kasi, syempre mga independent na vloggers lang. Napuwisan na ako Umikik na yung caffeine. So, tayo mga aspiring vloggers pa lang na mga maliliit pa lang na YouTubers. Lahat tayo, video, actually madalas wala man tayong maaasahan na magvi-video sa atin sa mga vlogs natin. Minsan sinuswerte, may mga friends tayo na pwede nating hingan ng pabor para videohan tayo pagka meron tayo pini-feature, meron tayong niche na kailangan na mag-video. Like kung nakita ninyo yung isang content ko, NMAX ATV and Aerox na content na ni-review ko na side by side sila, triple threat na review. Kinuha ko yung staff sa Bright Diamond Aquatics para mag-take ng video kasi hindi ko naman kayang videohan yun ng ako lang. Pwede naman, kaya lang mas okay pa din pagka ganito katulad yan. Ako, naka-tripod lang kayo. So, ako ako dito. Pero paano pag naglalakad ako, wala namang paglalagyan ng tripod. So, mas okay pa din may parang cameraman ang type. Pero, hindi masama mangarap. So, mangarap ka, may goal ka. Laging sasabihin naman iba, hindi maabot pero laging mag-start ka na may goal. Then, dapat meron kang plano. Paano mo maabot yung goal mo? Paano mo maabot yung... Kaya sabihin mo na, nagsisimula lang tayo muna. Paano mo maabot yung first 1,000 subscribers mo? Diba? Paano mo maabot yung first 4,000 hours ng watch hours mo? Kasi yun yung requirements ni YouTube para ma-monetize yung channel ninyo. First 1,000 subscribers muna and then 4,000 watch hours. Paano? May mga nakikita din naman ako mga content creators na baka upload lang Yung kumbaga, ang ginagawa nila is watch to watch na parang, oy, tara, panood tayo, ganyan. Yun yung parang may mga groups na ganun Pero I think, kung gusto nyo maging successful sa industry ng YouTube vlogging or content creating, I think dapat paghirapan natin yung contents na ina-upload natin. Kumbaga, presentable,
maayos yung pagkakakuha, maayos yung boses, may value na makukuha yung mga nanonood sa atin. Kasi yun naman yun, like ako, kayo, kung meron kayong nakuhang value, may natutunan kayo or na-inspire kayo sa isang video na pinanood ninyo, automatic naman kahit hindi ko naman sabihin sa inyo na i-like and subscribe ninyo and i-share ninyo itong content or itong video na to, hindi na kailangan gawin ng ng content creator. Parang ginagawa lang natin yun para ma-remind sila. Kasi minsan, sobrang interested nila or sobrang into it sila dun sa content na ginawa natin, nakakalimutan na nilang mag-like and mag-subscribe. Doon na-realize na para madagdagan yung subscribers ninyo and then manood talaga yung mga viewers or audience, kailangan bigyan din natin sila ng value dun sa time na binibigay nila sa atin para panoorin at mag-like at mag-subscribe sila sa channel. I think yun yung number one dapat sa atin bilang content creators. May may goal ka and maayos talaga yung yung simula mo. It helps na panoorin mo din yung mga contents na mga ina-upload ng iba sa YouTube. Pero again, hindi naman lahat pare-parehas na kung ano yung success nila. Hindi naman ibig sabihin nun ganun na rin yung magiging success natin. Pwedeng kunin mo yung mga best practices nila. Pwedeng kung ano yung sinasabi nila, try mo. Pero it's still up to you kung paano mo bibigyan ng twist din channel mo para maging successful ka. Lagi naman ganun. Baga combine and then put your own sauce into it para magkaroon ka ng sarili mong style. Tuchi, sana kahit paano nakatulong din sa'yo. Medyo boring siguro dahil talk. Kumbaga, sinishare ko lang naman yung experience ko. Small YouTuber pa din naman ako katulad ng iba. Pero may pangarap ako na, kumbaga, sana in a year so tumaas ng subscribers ko and gumanda yung mga contents na ina-upload ko. Mas maging maayos yung kung paano yung discard ko sa ganyan. Pero, ayun nga, hopefully nakatulong sa inyo. Don't forget to like and subscribe. Yan. Yan yung sinasabi ko kanina. Don't forget to click that like and subscribe button. And kung po pwede din, click nyo yung bell and share nyo na din sa wall ninyo para that will be a big help para sa akin. Para maging, alam mo yun, umangat yung subscribers na talagang nanood. Kasi iba yung subscribers na, alam yun, ginawa mo yung sa friend mo or something na ganyan. Iba yung napanood niya, may natutunan sa amin, nakuha siyang value, kaya siya nag-subscribe. Siya, parang kumbaga, nabenta mo yung sarili mo bilang content creator. And then makakaasa ka na, pag nag-upload ko ulit, papanoorin niyo ulit. So, yan guys, again, don't forget to click that like and subscribe. Share this, and I will see you on the next video.